Yan, good morning guys. Yan, hahanapin ko yung kambing na nawawala. Kasi sa pagkatali niya guys. Yan, sa mga makakakita ng kambing ay pabalik na lang po. Magbibigyan lang po kami ng reward. Ano po siya, kulay white tapos may dalawang ugbon na kulay brown na may puti-puti po siya. Yan, hanapin ko po siya dito sa may dito. Baka nandito lang siya eh. Si May, si Sunshine, tapos si Kokoy saka si Marie. Alam ko nandito lang yun. Kasi may kasi yun eh, may sugat sa puwet si Sunshine kaya siya. Yan guys, paano na lang guys yung makakuha ng kambing na kulay white tapos may dalawang anak. Yan, si Sunshine saka si Marie guys. Yan, hanapin ko muna sila dito sa sa damuhan. Ayan. Maraming salamat po. Yan guys, naghanap naman kami ngayong hapon guys kay Sunshine at kay Kokoy saka kay Marie. Yan, kasama ko si Papa maghanap. Sana makita na namin ngayong hapon. Guys, kaninang umaga lang kasi na guys eh. Abot, lampas pa ko dyan. Abot ka? Lampas pa. Nandito lang yung sila Sunshine. Sana nakasabit lang siya sa mga mga anahaw. Nakasabit lang. Medyo malelay na ang aming pinanggalingan guys. Yan, sa mga lang siya, sa mga dahon-dahon. Guys, dito sa jungle tayo guys. Alam ko nandito lang yun. Sana makita na namin ngayong hapon. Si Sunshine sa kasi Kokoy sa kasi Marie. Me! Ayan si Papa doon ganap. Ingat lang tayo guys, baka may ahas. Sana matagpuan na namin sila. Iyo. Hindi.
Dito natin tayo guys, baka nandito ng banda. Mga sinutan? Huh? Sinutan? Nagkakaroon sa mga baba. Na guys. Yung mga panggili doon ka na yung Ano naman kita? Balik tayo guys.